So di bali approve naman ni Foreman yung leave ko. Sobrang init, kailangan ko ng ice. Hello guys, for today's video, uuwi po ako ng Pangasinan. So di bale, solo ride lang ako ngayon kasi nauna na yung mga tropa kong umuwi. Mas nauna kasi silang magbakasyon kaysa sa akin. So di bale, approve naman ni Foreman yung leave ko. So happy ang ating bagong taon. So ayun guys, stay tuned lang po kayo dyan. Guys, nandito na po ako ngayon sa Magalang, Pampanga.
magpapagas muna ako. 2 bar na lang kasi yung gas ng motor ko guys. Under maintenance pala. So ayun, lipat na lang ako ng mga gasolinahan. Under maintenance po. Tarlac City na lang ako magpapagas guys. Mabuhay! Lungsod ng Tarlac! So yun guys, welcome to Tarlac. Guys, dito na po ako sa Tarlac City. So, bali magpapagas muna ako dito sa refill. Mura, 52 pesos per liter. Premium full tank. Sagad mo na lang 210. Pesos. So yun guys, tapos na ako magpagas, larga na naman. Oy.
mga Tarong, Pangasinan. Alright. Touchdown po tayo San Carlos City, Pangasinan. Touchdown po ako dito sa aming bahay sa San Carlos City, Pangasinan. Thank you for watching. Bye bye.